O, kalahati lang. Huwag nyo ano, baka bumagsak doon. Kalahati lang. O, yung isa, hindi na... Ayan, okay. Kalahati lang, kuya. Huwag mong bibitawan. Taas nyo ng konti. Baka may dumapo doon sa ano. Ayan, walang tumawa po ha. Ayan o. Ayan po ang ating mga ibon, mga kalapatids. Good luck po sa inyo. Wala pong dumapo yan ha. Ingat po tayo pagdating dyan. Ayan ang ating mga ibon. Matnog sorsogong po tayo mga kalapatids. Sa FTPC po, kayo mga susunod, ika nga. Kayong mga pansyer, tignan nyo sa likod kuya. Sa loob baka meron pa. Huwag kang dyan dadaan sa likod. Yo, what's up mga idol at nagkita na naman tayo muli at yun nga mga idol no yun nga mga idol, magsasakay tayo ngayon sana sa MPC, FTPC mga idol at yun nga ano, mega shoutout sa inyo no at yun nga ano final lap ngayon mga idol na ano ng MPC mga idol no at yun nga ano, last lap mga idol no for derby. Yan ang ano, Matnog mga idol. Yun na, sobrang layo na talaga mga idol. Dati mga idol yung ano sa San Andres, no, San Narciso mga idol no. At nasa ano tayo, nasa mga 300 km air distance tayo mga idol. Pero ngayon mga idol no, 300 km air distance. Tapos ngayon sa Matnog mga idol, nasa ano, sa 468 km air distance mga idol. Idol, talagang sobrang layo mga idol no. Wala nyo nalang ibon namin. Ayun nga na, talagang joke lang. Ayun mga idol na ito, talagang tunay na bakbakan mga idol ng mga ibon natin mga idol na talagang sobrang saya ko mga idol kasi ibon natin mga idol no. Live na live pa yan mga idol. Yun ang ano. At eto no, abangan tayo sa linggo mga idol. Talagang masarap na masarap mag-abang sa linggo. Samahan nyo ako mga idol no. At sana lang mga idol, samahan nyo ako magdasal na yung ibon natin no, makadulo tayo mga idol. Magkaroon tayo ng finisher mga idol na ano, ng Matnog mga idol na sa MPC mga idol. At yun ang ano, talagang na-excite ako mga idol. Excite talaga ako na sa linggo na to. Sa linggo na-excite ako na sana lang, please po, sana lang mag-clock yung ibon ko na sa linggo no. At yung ano, pagkatapos ng MPC mga idol no, last lap ng MPC mga idol. At yun, FTPC naman mga idol no. FTPC, yun. Tacloban mga idol. Late mga idol. Yun ang Tacloban no, nasa 600 km mga idol no. Ang layo mga idol, talaga sobrang layo talaga no. At yun, eto bakbakan sa Kalawakan mga idol. So, sana lang talaga mga idol no, may pangkarga pa tayo dyan sa ano na mga idol, sa FTPC na yun mga idol no, sana sa darating na ano na loading. Yun ang ano, at yun, at happy flying sa lahat mga idol no. At sana lahat sana lahat makapagpaklak mga idol no. Ako masaya na ako mga idol, makapagpaklak lang ako ng ibon ko, magkaroon ako ng certificate. Masaya na ako mga idol no. Isang malaking karangalan yun para sa akin mga idol na bilang sa magkakalapati na makapagpadulo tayo ng ibon mga idol. At yun ang ano, yung 2 months old natin mga idol na pagkatapos ng race na to, kung makadulo man siya na, yun na, i-inbreed natin siya mga idol sa tatay niya. At yun mga idol, so tara mga idol, sa Broadway MPC, magkarga na tayo. Let's go! Kumusta mga kukuy? So finally mga idol, nandito na tayo ngayon sa FTPC mga idol. At yun ang ano, yun, pala yung mga warrior natin mga idol no. At yun nga pala, nandito yung solid nating tropa na ano, na nagla-winner mga idol no. Say hi naman dyan. Alright no mga idol no, iba talaga mga idol pag malakas yung ibon mga idol no. Yan, Timasong mga idol. Yun ang ano, mega shoutout na. At yun ang ano, Matnog na tayo ngayon mga idol no. Akalain mo mga idol yung ibon natin no, nakarating na nakaabot ng Matnog mga idol no. At syempre mga idol, dudulo pa yan mga idol no. At yun ang mga idol na, yan. Oh, idol. Palay na po. Ano masabi ngayon, idol? Ha? Porque nag-clock ka, idol. Mega shoutout dyan dyan no, kay sa pogi natin ano, pogi nating coordinator dyan no, kay Boss Jing Laksawana. Ayun na ano idol no. So medyo bad trip tayo na konti ngayon sana sa ibon natin, sana mga ano natin no, sa mga saan natin, sa Lokman natin no. Hindi na pakain yung ibon natin no idol.
Malayo yung ano mga idol, malayo pa iniliparin niya mga idol no. Yun ang problema mga idol no. So pero okay lang mga idol no, pinakain natin na sariling tain yan mga idol. Malakas pa rin yan mga idol no. 3 months old syempre mga idol. Nag-birthday na siya. Nag-birthday sa yung papawid mga idol no. At yun ang ano, ayan mga idol, samahan nyo ako mga idol sa linggo no. Aabangan natin yung ibon natin mga idol. Titingnan natin mga idol no. At sana naman no, samahan nyo ako magdasal kung yung ibon natin sana makauwi, makadulo tayo mga idol no. At yun ang ano, mega shoutout dyan sa lahat nating mga ano dyan, mga supporters dyan, sa mga subscriber natin dyan. Yun ang ano, sa mga kalapatid sa atin no, yung mga nagtatalpak dyan no. Alright, mega shoutout sa inyo mga idol, mga kalapatids. Ayun na nga no. Buling yan, baru buling ba? 004. Yan na nga mga idol no, talaga mga sulit. Ang dami nilang mga live mga idol. Tumatagos sa ulan. Yan na. Yung 3 months old. Ano, nilagyan ko ng kapote yan. Ano mga idol, totoo mga idol, may kapote ng ibon natin mga idol, no? Yan ano, sa linggo mag-aabang tayo mga idol. Nakakabin yung kapote. Ano, nakabili tayo ng ano, kapote sana sa Quiapo, no? Sa Arangke, mga idol. Marami din mga idol, no? Ano mga idol, solid. Ano mga idol na, at yan, sana lang talaga na makapagdulo pa tong ibon natin mga idol, no? Talakas yung loob natin dyan mga idol. Siyempre mga idol, na tubig sa kanal ininom yan mga idol, no? Solid na solid. At yun na nga, pero mas solid to katabi ko mga idol. Mas solid to. Lapuiner mga idol. 6 overall mga idol. Sambat. Papir nga ba rin? Oo, nakapabuenas. Alright. Sanin ko na sa'yo, San. Pampabuenas mga idol, no? Alright. Parang naman sabi mo bar, ano bar? Sa mga mahinang nilalag bar, ano sabi mo? Wag, baka. Ayun na nga mga idol na at dyan. Baka mabak tayo. Ayun. Mega shoutout dyan na sa lahat ng mga kalapatids dyan. Kaya sa mga viewers natin dyan, no? Yun na mga idol, samahan nyo ako mag-abang mga idol sa linggo mga idol na at yan, yung ibon natin mga idol, no? Makikipagbakbakan mga idol sa yung papawid mga idol. Yun ang ano, at sana mga idol, no? Mag-clock pa rin siya mga idol. Ano, medyo busy tayo mga idol, no? Kanina mga idol, no? Kaya di natin napakain yung ibon natin, pero okay lang yan. Kasi may ibang pabaon tayo sa kanya mga idol. Solid na solid to mga idol, no? So ito na, tatalpak lang natin mga idol, no? Nag-birthday sa yung papawid mga idol. 3 months old mga idol, solid. Okay na nga mga idol, no? Ano kasi mga ginagawa? F00, 380. 380. Oh, anis. Kala mo, parang ano mo na, parang ID number mo, no? Kabisado kabisado eh. Dami yung ID number. Pinano nyo sa akin eh. Yan na nga mga idol, no? So, Memorize ko na. sana umuwi ka na at to. Aabangan kita sa linggo, no? Kailangan mas bilisan mo pa. Kailangan lampasan mo sila yung ibon ni Two Princess Lop, lampasan mo na. Overtikan mo na. Hindi lang, gusto mo eh. Mag-signal ka, ha? Kung kakaliwa ka, mag-signal ka kaliwa. Kung kanan. Kasi maraming kalaban sa himpapawid na at yun na maraming lambat. Kailangan, maraming... 360 ba yan siya? Oo. 3, 3, 4, 7. Lulusot yan kasi maliit lang. Yung butas ng lambat malalaki. Oo nga pala, no? Oo nga pala, no, idol na. Pero hindi, ano ko na to? Nakala na to, tinuruan ko na to. Kasi yan, carry mo kanina pooling eh. 120 lang ibon. Saan? Anong club? TRC. Nag-cargis na kayo sa rin? Ba yun? Mega shoutout ka, no, kay Raymond sa Tayog. Sa Layog wala. Mega shoutout sa'yo, idol. Mabilis ng ibon. Bilis din mawala. Ayos pala, no, yung ibon mo nasa loob na, tapos ikaw tulog pa. Malupit yun. Abang-abang din. Yun na nga mga idol na at ito. Hindi yata yun. Ito yung natin, ito yung... Umuwi sa kagabi kasi nagsabong pa sila alas 10. Ito yung warrior natin, no? Patalpakan na natin, no, at yun. Nakapanrace pa yan, no? Derby. Oo. Walang pandrista. Derby lang. Derby sa MPC tsaka sa MTPC. Yun na nga mga idol na. Sticker niya pala, no? 10. Ayun nga, no? Dalawa sticker. MPC tsaka ano pala yung clock bukas, no? Sunday. Sunday. Sa Sunday pala. Yan na nga mga idol na. So, last lap ng mga idol ng MPC mga idol sa Sunday. Yun ang So, mag-clock tayo ng MPC tsaka sa FTPC. Port Club Derby na.
Yun na nga mga idol, no? At talagang Yung rapiner dun. ano mga idol, napaka-excite na mga idol, no? Mag-abang na ito. Ano ito, sir? UFC. Ano, pinapatarian na natin mga idol. Ang ganda Sakto ng mas ano mga idol, ano, boss ha? Ang ganda Para ng sakto sa bindahan puwet. mo dito. Para pag pumalo, pasok. Hindi, banay dyan. Oh. Ganda, pang ano pang Wait, ano, bay na. Babay na, no? Yan na. Para sa yung sakto, yung pag pumalo, pasok na pasok. Kaya pala hindi nababasa ng ulan eh. Yan na mga idol, may bawon to mga idol, ring coat. Alright. Ayun na mga idol, no? Naka-derby natin sa FTPC. Oh, sa FTPC. Isang ano lang? Sticker. Hello? Dalawa to? Nauna na yung isa. Uning green. Dalawa na ba to? Dalawa yan, sir. Di ko na ulit. Oh, ako, ang bilis yan eh. Ang bilis si Boss Jim eh. Yes, mamanari. So yun na mga idol, ang bilis manari. Sino ang mga idol na dalawang tari nito mga idol, no? At yan, pag pumalo ito mga idol, sok kasi yung mananari ko mga idol, no? Bigatin to mga idol. Sikat to sa ano, sa Maricel. Yun na, itatalpak na natin, no? Umuwi ka ha. Alrighty. Si Manny Pacquiao nga, lumuluhod muna yan eh. Sa corner, ano mga idol, no? At yan. So nag-iisang ibon mga idol na, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre no, mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At sa mga magsusubscribe pa, mega shoutout sa inyo, no. At least naman no, pasupport sa munting channel ko mga idol, no. At yun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, tapos hit yung notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. At yun nga na, sa linggo na ito mga idol, no, at talaga napakasarap na ito mag-abang, no. Yun ang ano, siguro mga... Send ang video ah. Tingin mo par mga anong oras kaya dating na ibon par? Sa linggo? Hapon. Hapon Kasi na, no? mag-overnight na sila nun. Oh. Gabi yan. Basta wag lang wag mo overnight, gabi ka naman. Wag umaga, ako nga pala na. Yan na, lunes umaga? Wag naman, grabe ka naman. Mga idol na, so, okay lang kahit mga tanghali lang. tanghali ng linggo, no? Yan ano. At wag lang wag ka mapabot ng wag lang pabot ng sobrang hapon, no? Hindi mo, sen. At yan. Hindi mo, sen. Tapos na tayo magtalpak mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo, no? At yun, again, mega shoutout sa inyo lahat. At hanggang dito na ito mga idol. At syempre, kita-kits sa Sunday. Bye-bye! 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yun na nga mga idol, no? At finally mga idol, andito na tayo ngayon mga idol sa oras na hintayan natin mga idol, no? At yun na nga, talagang napaka-excited mag-abang ngayon mga idol, no? Kahit na mainit to mga idol, no? Mag-aabang talaga tayo. Yun na nga, no? Medyo di maganda yung panahon mga idol. Medyo makulimlim mga idol, no? Pero paborito ng ibon natin yan. Alright, no? At sana lang talaga na dumating ng maagang ibon natin, no? At sana lang talaga, no? May maiklak tayo mga idol. At yun na nga, no? Nag-release doon mga idol, no? Nag-release doon ng 6:01, no? Sa Matnog, Bicol na mga idol. At sobrang layo talaga ng warrior natin, no? At sobrang layo ng binato nila mga idol, no? Yun na nga, San Narciso, Quezon mga idol. Tapos diretso sa Matnog mga idol. Talagang sobrang layo mga idol, no? Pero kayang-kaya ng ibon natin yan. So yan na yung tunay na bakbakan mga idol, no? At yun na mga idol, no? Yung ibon natin mga idol, no? Magdadating sila ng mga 11:34 mga idol. Mag-speed sila ng 1:4. Yun na nga mga idol, no? At sobrang bilis ng mga ibon na yun mga idol, no? 1:4 mga idol. Darating ng 11:34. At yun na nga mga idol, time check tayo mga idol, no? 11:38 na mga idol. At yun na nga, no? At malamang yung ibon natin mga idol, nagkukumahos na yun mga idol, pawi rito mga idol, no? At malamang nasa mga 1, yan, mga 12 yun, mga 1 siguro, mga yan, may mga magkaklak na mga idol. At yun lang mga idol, sana mapasama yung atin dyan mga idol, no? At yun talagang napaka-excite mga idol. Sobrang saya ko talaga mga idol, no? At yun, maraming salamat sa inyo dahil nandyan kayo, no? Patuloy na sumusuporta sa muntikong channel mga idol, no? Sobrang saya ko talaga mga idol dahil yung ibon natin mga idol, no? Dumudulo na mga idol. At yun na nga, last lap ng MPC mga idol. Yun na nga, no? Magkakaroon tayo ng certificate mga idol kung mag-clock yung ibon natin. At sana lang talaga, no? Dumating siya na mas maaga mga idol, no? At yun na mga idol, pagkatapos sa MPC mga idol, meron pa tayong last mga idol sa FTPC naman mga idol, no? Yan na yung Tacloban Leyte mga idol. Sobrang layo na talaga mga idol. Talagang ang bato nila mga idol, sobrang layo talaga, no? At yun,
Talagang tunay na bakbakan mga idol, no? Bakbakan sa himpapawid mga idol, no? At kasama sa larangan ng karera yan mga idol. Patibayan ng ibon mga idol, no? Yung 2 months old natin mga idol, nakikipagbakbakan yun sa kalawakan mga idol. At syempre, no? Ayun nga. Syempre sa mga masugid nating supporters dyan, no? Sa mga walang sawang sumusuport sa Muntikon Channel mga idol. Ito, mega shoutout sa inyo, no? At maraming salamat dahil patuloy kayo sumusuport sa Muntikon Channel. At syempre mega shoutout tayo, no? At mega shoutout kay Marito Duran. At yun, pasupport naman sa Munting Channel nila mga idol, no? Meron silang mga idol Facebook page mga idol, no? Y3T Love, yun mga idol, pasupport naman mga idol, no? At yun, maraming salamat sa inyo, no? At kay Albert David, yun, mega shoutout sa inyo. Mega shoutout sa iyo, idol. Yun, Albert David, yun, supporters natin to, solid to, no? At Red Check Love TV, yun, mega shoutout, no? At lagi nag-aabang to sa mga sa mga video ko, talaga dito present tong mga to, eh. Yun ang at kay User, no? Mega shoutout sa iyo, idol. Yun. At kay Boyet Duran Love, ito pala na, si ano pa rin to, si Marito Duran pala to. Marito Duran, Boyet Duran Love, yun, mega shoutout. At Tonga Mark Angelo, mega shoutout. Yan idol, na yung ano pala, yung napanalo mo sa raffle na nakaano pala. Di pala nakaano sa'yo, nawala pala, no. So kasama sa ano mga idol, kasama sa larangan ng pag-iiba natin idol, na pero umasa kang babalik yun mga idol, babalik yun. Yun na nga, no. At kay George Paras, yun, mega shoutout sa'yo idol. Maraming salamat idol sa walang sawang pag-support sa Muntikong Channel, no. At kay Jonard Aleta, mega shoutout sa iyo idol. Maraming salamat idol. Rosaldo Asuncion, yon, from Ilocos Norte, yon, mega shoutout sa iyo idol. Maraming salamat. At syempre kay Jason Dabak, yon, mega shoutout idol. At solid natin to si Jason Dabak na to, no? At syempre kay Jason Lino, yon, mega shoutout sa inyo. At yun nga, no, yon. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan mga idol, syempre comment down below mga idol. At syempre sa next video, gagawan natin ng shoutout yan. At yun, alright, no? At yun mga idol, no? At syempre mga idol, na please naman mga idol, na huwag nyo kalimutan sumuport mga idol. Huwag nyo pasupport naman ito mga idol, na Jojo Boko Vendors mga idol. Yan yung yung channel nila, mama, no, ni Kosang Jojo. Yan, mga channel nila yan. At marami kayo may piling mga dyan mga idol, mga may funny video. At yun nga, no, at pinakanish nila, no, mag-vlog sa kalsada mga idol, yung mga homeless. Binablog nila mga idol, yan. At syempre, no, Aliana Love mga idol, no, pasupport na rin mga idol na Aliana Love, no. So ito, sa BBC mga idol, no, makakasabay na sila mga idol. Makakasabay na sila sa bakbakan ng BBC. At yun nga, no, yun, BBC, no, ready na rin tayo sa BBC mga idol. Meron na tayong mga warrior dyan mga idol na isasakay mga idol, na yun, mga 2 months old, 3 months old yun. Salpak na natin yung mga idol, no. At yun nga, sorry nga pala na sana sa coordinator ng kay coordinator ng TVPC. Yun, yun idol, pasensya na, yung naglilugon yung ibon natin, no. At the good boys, yun ang in-stop na natin yung ibon natin dahil medyo di maganda yung condition talaga mga idol, no. Malakas yung paradam ko na mawawala talaga sila. At yun ang mga idol, abangan tayo mga idol, no. So time check tayo ulit mga idol, no. 11:42. Yun ang mga idol, no, ibon natin mga idol, no. Alagang kalapatids, flyer mix and breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yung nga mga idol, no, napakasulit ng ibon natin mga idol. Napakasulit mga idol, napakaganda ng lipad nila mga idol, napakaganda ng mixture ng kalapatids flyer mix mga idol, no. Talagang solid yung lipar ng ibon natin mga idol. At yun ang mayroon din kalapatids breeder mix. At yun ang napakamurang halaga mga idol, 50 lang. Alright. At yun ang mga idol, abangan na tayo mga idol. Time check again, 11:43. So yun ang siguro mga alas 12 pa to, mga launa. Alright. So yun nga mga idol, no, nag-check tayo sa iyo ng mga idol, no. So may isang nag-lock na mga idol. Yun nga, napakalakas ng ibon mga idol, no. Sa Makabebe mga idol, may nag-lock na mga idol, no. Ayun nga, so yun nga, nag-iisa pa lang siya at wala pang ibang nagkaklak mga idol, no. At malamang yung mga ibon natin, no, papunta pa lang dito. Yung nga, Makabebe, nabagsak sa kanila mga idol, no. At sana lang mga idol, no, makahabol yung ibon natin. Lakas nung unang bagsak na yun, napakalakas nun, no. Lapwiner yan mga idol, no, possible mga idol, no. At yun nga, time check tayo, 12:50 na mga idol, no. Pero wala pa rin tayong ibon mga idol. Yung nga, talagang medyo di maganda yung panahon mga idol, no. So dito siya manggagaling mga idol, no. Diyan siya manggagaling mga idol, ibon natin.
Sa may tower na yun, no? Yung doon siya magagaling sa tower na yan, yung tower na yan. Diyan siya magagaling mga idol, no? So na, patuloy tayo sa pag-abang mga idol, no? So huwag tayo mawalan ng pag-asa. Darating at darating yun mga idol. Tiwala lang mga idol, no? Yun na, malakas yung tayo na pinakain natin sa kanya mga idol. Talagang super lakas ng tayo na yun. At yan, tubig sa kanal mga idol, no? Solid yung pinainom natin sa kanya mga idol. At yun, patuloy tayo sa pag-aabang, no? Mga idol, no? Finally mga idol. Sa nakalungkot na balita mga idol. Yun na, ano? So inabot na ng cut-off mga idol. Wala talaga mga idol. Wala yung ibon natin, di nakarating mga idol. Diyan na nga, no? Bawi na lang tayo nito next life mga idol. Ibon natin wala pa. Cut off na mga idol. Yan na, at yun na, maraming salamat sa mga, sa mga viewers natin dyan. Sa mga supporters natin dyan, maraming salamat sa inyo. At yan, hanggang dito lang itong video na ito mga idol. Bye bye.